guys. Good evening. Yeah. Ito isa. Tanawa, agdadala na mga batang nilatagawin nag-aatiman sa ilaga pag naku insama ng nagkatuto sa igat at mahirap sa katiling ba mga tao dauli po sa salangan na daon sa kaupong sa ilaga panagay anawang lumalipay pagsulod sa lugar ang sulugan gusto ka magpamana madagi o pili ang ibong na nagubog nakita dili ba nagkinahanglan man sila na Jesus na magpusta sa tinan. Diha sila silutan tungkol sa pagpadayon sa pagkasala pari ay ang hinungdan wala sila masugilan tubangan sa Diyos Atagi o pili ang imong nadungog nakita dili ba magkinahanglan mo sila
great would love me so. His willing and what take to blame. His grace is so wonderful. His mercy so bountiful. I can't understand if I could face. But Lord, help me be what you want me to be. Your words, and I will strive to obey. My life now I give for you. I believe and walk by your side all the way. Hi, Akatuki. Akatuki. Orange one. Where you came from, Akatur? Amimi and drawings. Hi. Thank you for watching my YouTube channel. You are my strength. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days, every day in your hands. From the moment that I wake till the day rise again. Ano ba ito? Orang mana, ano ibig yung orang mana? Akatuki. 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 At saka si Mimi Drawing. Mimi Drawing. Cheng, mag-blend tayo, Cheng. Mag-live ko, Cheng. Blend. Oo. Okay. Blend na. Ito lang ko, Cheng. Pero ako sige, ito ko, Cheng. Sa akin, si blend, Cheng. Ito, Cheng. Sa kinabuhi ko si Magda. Sa kinabuhi ko larga. Pasalamat talaga ng puso. Salamat sa pag-ating
Ano na ting? Wait. Love is the This is not